Gustong gusto sana ni best friend yung mga ganun takbuhan eh, no? Oo, mga rektahan. Ayan, daming hams. Bata pa eh. Ang daming ham. Daming ham, best friend. Ano masasabi mo? Daming ham. Daming ham. Best friend, may scrap din dito. Mahirap daw mag-upload pag mahaba. Patay mo na. Patay mo.